Okay, hi everyone, and welcome back to our continuation of our first video, lesson number 3 or 4, which is all about plant and animal reproduction. So we are done with plant reproduction, therefore we will now proceed to our animal reproduction. So same as through with plants, animals could reproduce sexually or asexually, and for the first part we are going to discuss about animal sexual reproduction. Sexual reproduction for animals have two types. We have internal fertilization and external fertilization. So muna siya ang ato ang examples. That's what you can see. And internal fertilization occurs when there is a union of sperm and egg, and it occurs inside the female's body. So naadji contact no ang imuhang male and female kay ang mahitabo is gina-deposit sa imuhang male ang iyang sperms inside the female para mag-unite ang ilang sperms and eggs. So ang tawag ana is internal fertilization. Muna siya ang mahitabo sa humans, sa dogs, sa cats, sa birds, and many other animals. Whereas for external fertilization, from the word external, sa gawas mahitabo ang fertilization. This means wala contact, no, nga direct contact ang imuhang male and female, kay dili man niya isulod sa babae, kundili sa gawas lang. Unsay mahitabo? So ang female ilay niya ang iyang eggs pagkahuman sa gawas sa environment. Then after ana, paglay sa eggs is ang mga male na pod kay i-fertilize nila by depositing also or ilay pod nila ang ilang sperms in the environment. So example ana diri sa kung inyo makita are salmon nga fish, others kay actually other nga fishes kay nga na pod. Another example are frogs and toads, ingana pod ang ilahang way of fertilization. So ang sa frogs is kanang dili lang mas nalang ninyo i-contact gamay ang frogs kay ang ginahitabo kana bitong dagko nga baki mo na sila ang mga babae, tapos ang gagmay nga baki mo na ang lalaki. So ang mahitabo pag mag-fertilize na sila is mupatong ang male sa female pagkahuman iyang gakson, i-embrace niya. Ang tawag ana is amplexus. Tapos ang kanang pag-hug actually is muna siya ang way para ma-push no sa female ang ihang eggs pagawas. Maragtabangan siya sa male nga ipagawas ang eggs. After na muli ang imuhang female sa iyang eggs is igawas na pod sa male ang iyahang sperms para ma-fertilize ang eggs sa imuhang female. Let's proceed to our 3 types of internal fertilization. First one is what we call oviparity. So the female has fertilized eggs, and then these fertilized eggs are laid outside its body. So the young will get nourishment from its yolk and protected by the external covering of the egg. So may tabuan ni is, di ba, internal man siya nga fertilization. So after ma-fertilize ang egg sa sperm is ma-form ang zygote, and then ma-form ang different parts of the egg, ang yolk, ang kanang uban mga blood vessels na gagmay to provide nourishment for the developing na zygote. Pagkahuman ana, pag ready na siya, fully formed na ang imuhang egg is igawas no sa imuhang female ang mga eggs, and then dito na continue na siya og nourish kay di ba na naman siya yolk nga murag mahimong source sa iyang food, so ma-continue na dito murag gipabaunan kibali siya sa iyang mama no na nakasulod na sa egg. So mo na to ang iyang nourishment hantod sa fully developed na siya and ready na siya to hatch. So examples of these are reptiles. This is a turtle, some snakes also, birds, chicken, ato ang normal na makita no ginakaon pagalit nato chicken, ducks, different types of birds actually, and some mammals, because a platypus is a mammal. So ang mammal na naga-lay og eggs kay kaning platypus lang. Tapos after this
is the second part. Lamin ako napadako, sorry. Second part is viviparity. So pag wentag viviparity, anak niya nga young, no, gives birth of young. So the female carries and gives birth of young. The young develops within the female and is nourished by the mother's blood in the placenta. So kani siya ato ang viviparity, ang kalahian ani sa oviparity. Syempre ang oviparity kay ginaitlog, ginagawa siya, and then wala pa completely good na buo ang imuhang offspring or ang imuhang anak, no, magpadayon pa siya og develop sa sulod sa ihang egg. Whereas kaning sa imuhang viviparity, pagawas niya fully formed na jud ang imuhang offspring, kay na-nourish siya sa sulod sa imuhang mama, sa sulod sa sulod sa body sa imong mama. So this is through the mother's blood in the placenta. Examples of this are some snakes, no? Ang ubang snakes nagalay og eggs, ang ubang snakes naga give birth sa young. And then mammals, example na inyo makita diri is a panda bear, and some fish. No, example ani nga ninyo makita is a guppy. So dara iyang anak tanawa. Ang uban nga fish naga itlog man ilaha. Pero ang uban kay such as guppy kay anak nila ilahang offspring. The last one is what we call ovoviviparity. Mura siya combination sa oviparity and sa viviparity. So ovoviviparity. So ikalahian ani, the female lays eggs when they are ready to hatch. Fertilized eggs nourish the young from its yolk. So kaning last type kay kanang gamay lang iyang kalahian, gamay lang jud kay ang muna combination siya because gilay siya nga egg pero almost ready na gyud siya to hatch. Dili pareha sa oviparity nga taas-taas pa ang time gid, di ba? Kung sa manok ginalumluman pa siya og pila ka adlaw para mupusa siya. Ang kaning ovoviviparity almost ready na gid ni siya to hatch from its egg. Okay? So gin-nourish ni siya partially sa female body pag human kina-hatch, and then almost ready na siya to hatch, gamay nilang paabot mo hatch na gid ang imuhang offspring. So example of these are, or this is kaning great, ano ba siya? So kaning nga shark, great white shark yata ni. So mo ni siya iyang example. Next is our asexual reproduction. Same as through with plants, animals and other protists undergo asexual reproduction. So kaning example nato dinhi kay protist ni siya. Dili ni siya gyud animal like lang ni siya nga group. So another na naga-binary fission kay bacteria. So binary fission occurs in single-celled organisms. So I've told you single-celled. So prokaryotes or protists. And then, the parent cell divides itself into two equal parts. Magigitawag siya nga binary kay duha. Fission to separate. So, in this case, mo ni siya imuhang protist. This is called paramecium. And then, muda ko iyang size. And then, after which, is hinay-hinay siya mag-divide. Remember, mitosis, murag ingani lang yun ang nahitabo. Nag-divide lang imong cell dire. So, pag after nag-divide, kay duha ka daughters, no? Asexual. Wala yung hitabo nga sexual intercourse, kundi diretso lang siya nga na-divide ang imuhang cell. And then, mo-grow na siya into new organism. And then, these two organisms will, again, produce another by binary fission. Next example is fragmentation. So, this occurs when an organism breaks part of itself into a fragment, and the fragment develops into a new organism. As what you can see here, this is a starfish. So, kaning imuhang adult na starfish, na ay naputol nga part sa iyahang isa ka leg, and then, katong isa ka leg niya, kay na-produce og bag-o nga starfish. So, na siya anak. Wala na hitabo nga sexual intercourse, naputol lang ang iyahang isa ka arm, or leg, pagkahuman na produce na ang ihang anak.
So kani siya ang iyahang anak na, and then katong naputol diri before, nag-undergo na siya og kanang nag-regenerate na siya iyahang arm. Next type is what we call budding. So budding happens when a parent organism grows a bud attached to its body and detaches itself from the parent to form a new organism. This example is what we call a hydra. So a hydra is one type of nidarian. So kalahi sila or madudul siya sa jellyfish. Pero actually ang jellyfish nag-undergo po ng budding. So ang hydra, kaning adult na hydra, is na siya gamay nga bud dire. So mudako na yung bud until such time na ready na siya to detach, and then this bud is going to separate from its mother, and then mo grow na siya into another adult na hydra. The last one is what we call Parthenogenesis. So this is very unique. No? It occurs when the embryo of an organism can grow and develop without fertilization. So ang may tabo sa Parthenogenesis kay isa lang ang kinahanglan niya na parent. And then ang ihang anak ato nga parent kay mo dako siya pero dili ma-fertilize kato siya nga egg or unfertilized siya nga embryo pero mo dako siya and mo develop siya, fully develop. So tawagan na is Parthenogenesis. Okay, let's proceed now to some factors affecting reproductive success. So although nga rampant ang reproduction na process, na ay mga factors nga dili mag-survive ang mga organisms. So anong sometimes nga na may mga organisms nga low ang ilang reproductive success, mo na siya gani ang uban nga ma-extinct or ma-endanger kay aside sa fact nga ginahunt sila, hinay pud ang ilang reproductive success. Nganong ana man siya. So there are different factors nga nag-affect ana for survival na siya. First one is predation. So nati gitawag nga food chain, di ba? And ang food chain naka-organize na siya, and then nasa ibabaw ana sa food chain are what we call the apex predators. Sila ang kanang pinaka kumbaga sa tanan nga mga predators, mga pinakakusgan. Okay, so kaning mga apex predators mo ni sila kasagaran ang taas og reproductive success. Na kung tanggalon sa nato sa factor ang hunting, pero sa natural nga world mo gini sila ang taas og reproductive success because sila ang nagahunt. Kaning nasa baba sa mga apex predators mo ni sila ang prey, no? Ang food sa imuhang predators ang prey. So kaning mga prey mo ni sila ang low og reproductive success because of predation. Kay sila ang man ang gina-target sa imong predators. Syempre low gyud ang reproductive success sa mga offspring sa mga ginahunt kaysa sa mga naghunt. Okay? Second factor is environment. So changes in environment can greatly affect the reproductive success of an organism. So gagmay lang na slight nga change sa temperature, for example, temperature sa water, na ay mga uban nga mga isda nga dili na mag-survive, especially those nga mga bag-o pa lang na mga young na fish, no? So dili sila mag-survive because of slight changes in pH or in salinity or in tatawag ana temperature. So muna siya ang cause sa environment. Another is, for example, sa Arctics, ang mga polar bears. So medyo baba na ang reproductive success nila because ang ilahang habitat or ang ilahang ginapuyan kay hinahinay na magka-degrade kasi syempre because of climate change. So na hinahinay na og hilis ang ice caps. So asam din nagpuyo ang polar bears sa mga kaning man gitawag nga nga ice caps. So kung hinahinay na siya nga malhilis because of the increasing temperature of the earth, maapektuhan gud ang ilahang population and maapektuhan gud ang survival sa ilahang mga anak or sa young. The last one is human interaction. So mo gini siya ang pinaka dako og effect sa reproductive success sa ato ang
animals, and even plants. So first is kani atong itawag nga water pollution, deforestation, and land pollution and air pollution. So kani siyang mga atong activities, no, mo ni siya naga-cause nga nagababa ang reproductive success sa mga animals and sa plants. Syempre sa water, pag daghan kaayog nag-accumulate na basura, no, sa ato ang water, and not even ganang solid waste kundi pati mga liquid nga waste, syempre mag-change na gid ang environment or ang habitat sa imong fish, muna siya nga nagababa, daghan ang mga matay, no, samot na gid ang mga young, which is very sensitive to changes, dili pa sila adapted sa kanang environment. Another is human kaning nga deforestation. Syempre pagputol, magsige putol og puno, dili lang mahurot ang kana siya nga type sa or species sa kana nga plants, kundi pati ang mga nagpuyo din nga mga animals, like for example mga birds, no, asa naman sila mangitlog anak karon kung wala na yung mga trees or gaman na lang ang trees. So muna siya na maka-affect. So mabalhin sila sa lain nga lugar, mag-travel na pud sila, which increases again their chances nga ma-expose, no, and then maka-attract sa mga hunters. Muna siya ang cause, no, sadly. Other nga mga kuan is kanang sobra na to o kanang kuha bitaw exploit sa natural resources nga plants, like for example mga wild plants, ganahan kay kaana nga plant nya wala na siya, rare kay siya, so imo siyang kuhaon sa iyang natural environment where in fact dili na siya mo survive sa lain nga environment kay dili man siya adapted dito nga environment. So mo na siya ang sad nga reality. Last one is ang kaning land nga pollution. Syempre pag ang ato ang land, which is the main kanang need yun sa atong plants, ang land, di ba, ang soil. So ma-pollute siya, mo gamay gid ang ilahang number kay dili man sila adapted ato, so mga matay sila. Even air, pag sobra-sobra na gani kaayo ang pollutants sa air, not only animals but even humans, no, kay affected ani atong mga activities. So pag daghan na kay pollutants ang air, labi na ang kaning mga greenhouse gases, mo init na pud ang ato ang kalibutan, and because of this mag-cause pud siya og chain of events. So all of these interactions are interconnected with nature. So all of us are one with nature. Okay, now let's proceed to another nga topic, which is all about stages of development. So dito mag-focus today sa humans, no, how humans develop, so how babies develop. So ang ato ang kuan, ang start gid sa ato ang development, mag-start gina siya sa individual nga development sa ato ang gametes, the sperms and the eggs. So for males, syempre they have sperms, no, and they have this what we call the testes, and then ang sa testes nana siya sa sulod niya ang gitawag nato nga seminiferous tubules. So kani seminiferous tubules sa sulod ana diha mag-develop ang imuhang or ang ilahang mga sperms. Okay, so di nato na siya i-complicate. Ang tawag sa development sa sperm is what we call the spermatogenesis. So we have a spermatogonia, which is the pinaka-early form. Then mag-develop siya into a primary spermatocyte here, and then further develop into secondary spermatocytes here. Di ba nag-undergo ni siya og meiosis. So mo ni siya ang first product sa imong meiosis 1. After sa imong meiosis 1 nanakay meiosis 2, which you have 4 haploid nga gametes. So ang tawag ani are the spermatids. So kita ninyo dili pa ka siya fully developed, no, dako pa ang iyang head, and then wala pa ka siya tail. So ma-develop pa na siya into mature na spermatozoa. So kaning spermatozoa mo na ni siya ang sperms na adult na or mature na sperms, ready for fertilization or ready for fertilizing the egg. On the other hand, for females, ang development of the egg cells are what we call the oogenesis. So there is oogenesis, mahitabo ni siya sa ovaries. Okay? So sa ovaries naatay ihang
progression. So the first one, or what we call the germinal cell, kaning pinakauna gyud, no? And then mag-develop na siya, further develop into a primary oocyte, which is still diploid. Human mo undergo ang meiosis 1, if you can remember, and then it will form 2 cells nga haploid count na. Okay? Pagka develop niya, mo na ni siya. Ang isa mo ni siya ang secondary nga oocyte. Ang isa mahimong polar body. Okay? Then after that is meiosis 2, na natay 4 ka cells. Pero mo ni siya kaning dako, mo ni siya ang mahimog yung ovum or ang mature gyud nga egg na haploid, and then the other 3 are the polar bodies. So kani siya ang secondary nga polar body. So after na ta nga na-develop na ang ato ang sperms o atong eggs, syempre ma-fertilize na to siya, no? Ma-fertilize if na mahitabo nga sexual na intercourse between male and the female. So mag-unite na ang imong sperm o ang imong egg, and then it will form a zygote. And then this zygote will undergo further nga development. Kay ang humans, kay viviparous man ta. Viviparous kay di mata mangitlog, no? Ginaanak nato nga we give birth, no, to young humans. So ang stages sa pregnancy nabahin sa tulo ka trimesters. So ang first is the first trimester. So mo ni siya ang image, and then this happens or occurs from 0 to 12 weeks of pregnancy. So unsay mahitabo, the zygote starts developing important features like, kita ninyo na siya legs, na siya feet nga gagmay, na siya arms and hands, also a prominent head and body, of course. But tapos by the end of the 12th week or the end of the first trimester, the organs will be present and fully functional. So na siya yung mga organs na ginagmay, cutie lang. On the second trimester, kita niyo sa image, dako na ang baby or ang ato ang infant. Or not still a baby or infant, but good, kaya naman siya sa sulod, embryo. So this occurs on the 13 and 26th week. No? So 13 to 26 weeks, muna siya gitawag na second trimester. In this part, the sex can be determined. So makakabalo na ang doctor o bigay ni kung female or male ang baby. And then heartbeat will be audible, madungog na nato ang iyang heartbeat, and the baby will move around the womb more. So magsigdiok-liok, magsigsikad-sikad, ano na siya, second trimester na siya. And on the last stage, the third trimester, dako-dako na gid siya, no, ready to move out na gid siya from the uterus or the womb. So this occurs from 27 to the 40th week. The baby will be able to see and hear. So muna siya ang part nga ato ng kanta-kantahan ang atong ang baby, kanta-kantahan na siya, padungod og music or basa-basahan or sistoryahon, no? Because responsive na siya kay makadungog naman. And then the baby will be able to coordinate better, like blink her eyes and grasp. So dili na siya nga part na movable na did siya, no, ang iyang mga hands. Lastly, the mother could go into labor at any time. So at this stage, ready na gid ang mother to give birth of the baby. So that is the stage of pregnancy. Kaya kita ninyo, no, very complicated ang human development. So I think that is the last part of my presentation. So I hope that you have learned something new about animal and plant reproduction, and you will learn more on the next video. So please do not forget to like, share, and subscribe to my channel, Campagi Vlogs, for more videos and updates. Thank you, class, and goodbye.